Okay na. Medyo loaded mga bay. So, loaded on the mix. Medyo loaded yung mga bay. Loaded on the mix. Loaded on the mix. Napitat sana tayo ng accessories. So yan mga bay, update ko kayo sa nangyari sa cellphone ko. So okay na yung cellphone ko, napalitan ng bagong screen, brand new 17 hangyan na to 16 sa ilar man nato itong gipaayuhan mga bay. So may gani mga bay, may same sa aking cellphone na sira yung board. Yan, pwede na siya sira ang board kaya yan yung kanyang screen protector, yung kanyang screen pinalit sa akin. Kaya yan, so thank you sa kaila na to nga nag-ayo technician. So shout out, so thank you sa sa pag-ayos ng aking cellphone. So wala tayong magawang vlog ngayon. So ang vlog natin is lang po, travel vlog lang po to, update lang sa ating sa ating cellphone na nasira kagabi. So yung 16 makabili na sana yun ng swing arm na bago natin mga bay, kaso lang sira yung natin cellphone. Hindi naman pwede pag hindi natin hindi natin ito. May nanghuli sabi, huli on the mix.
So kung wala kayong walang lisensya, siguradong huli at walang rehistro sa motor. Maganda talaga pag may rehistro tayo, lahat kompleto, walang kaba sa pagdaan. Ano ba yan? Biglang nagano si TRS, biglang nag signal light. Sana maganda ang battery sa yan, yung nasira ang board sa Huawei. Maganda ang kanyang battery kasi pinalit lang doon sa kanyang cellphone is lang po, yung board ko ang tinatransfer doon para hindi na malaking trabaho, hindi na mahapnan. Wala na tayong speedometer ngayon, hindi na tayo mag speedometer mga bay kasi wala. Magbili na lang tayo ng bagong speedometer. Yun nga ang itanong ko sa kanina, yung motor mate, yung gearbox. Litan ko na lang tong bagong gearbox mga bay. Pwede man daw yung gearbox na ipalit yung sa SkyDrive. SkyDrive lang po siya, plug and play lang po siya sa Radar D natin. So bilihan na natin to ng bagong gearbox para hindi na tayo maglagay pa ng speedometer mga bay. Alam nyo na, tata sunod na lang tayo maghapit. Maningil sunod tag-utang mga bay, pero nag-loaded mga bay. So kano lang, next day. Vlog, pero may mga 125cc nga na mga bay na same din sa atin na may karga loaded. Okay rin, try rin natin ni habulin para may ma-vlog tayo. Pero pag wala, ito na lang, update vlog lang sa ating sa ating may badya na 125 mga bay. Ganda tong badya 125 mga bay. Try natin habulin yung badya na 125 mga bay. So mga bay, 125 badya mga bay. Pares same kami na loaded. Grabe side mirror mga bay, daghang kayo. Loaded sana. Wala. Segunda mga bay, mukanlap jag maayo. Nahon signaw akong gearbox mga bay, ako magpalit to plus lining. Wala tayong speedometer. Subukan natin itong habulin yung XRM. Kung makahabol ba siya, hindi siya makahabol mga bay. Grabe, third gear nga kambiyan ako mga bay. Grabe, kahanotoy sa third gear mga bay. Sayang, wala lang tayong speedometer. Hindi natin makita kung anong speed yan. KLX ito.
stock pipe pa itong gamit niyan mga bay. Balin sa sentro man ta, delikado mo nung mudakpan tao, di ta mag stock pipe mga bay. Pero kalkal na ko ang stock pipe mga bay. Wala na divider ay gikuha ni divider kay para stock yaman sa tanawon ba. Grabe, segunda mga bay. Nindot talaga mga bay pag maka high speed sprocket. Ang segunda ko, parang third gear ang kanyang performance sa 1437 sprocket ko dati. Kasi feel ko yung segunda ng layo niya maabutan. So pag maka-class lining tayo mga bay, dito natin malaman to kung gaano kaganda to iwalwal. Nawala yung limiter mga bay. Huwag kang tumabok kapag hindi pa oras. Hindi na ako palagi mag fourth gear mga bay, kasi yung third gear ko parang fourth gear na. Mas okay pa rin pag mag fourth gear para yung makina natin is makaluwag-luwag rin, hindi palaging persado. Motherfucking Eagle Double G. Snoop Dogg. NANI?! お前はもう死んでいる。
Naka-carve ka, bay. Naka-carve ka. Naka-carve. Naka-carve ka. Naka-carve ka. Pila? 20 o 26? 24? High speed yung mga sprocket? 36? Pantogra. 104. Amo, pila tayo mong pag-overtake sa kuha. Pila mo pag-overtake sa kuha. Wala na, speedometer mo ha? Daot na? Naka-overtakean ko na mo kay 100 tips. Lagi? Sa pangalan mo bay? Ay, shout out, saka sa vlog. Nag-vlog ko. Guapix Gadsoy channel. Ay, thank you.